atong pangutan-on ha, kani neutral ni nindot ka tong iyang privilege speech at niaging simana na. Murag gitirahan og mayo, murag di mag-agis to nga. Ang Caloocan City Congressman Igay Irese. Congressman Igay, magandang umaga po. Ay, good morning, Oka. Good morning. Kamusta na po, Congressman Igay? Mabuti naman, mabuti naman. Actually, sir, nakita namin yung privilege speech mo. Ang tagal lang namin gustong makausap ka sa ere kasi karamihan sa mga nakinig natin ngayon ay nasa ibang bansa dahil sa ating live streaming. Sir, ano po bang kumusta na po ang Tay Dynasty Bill? You still have 3 session days next week, Monday until Wednesday. Ano po bang Yes. update doon? 3 days na lang yung session. Tapos sinidiye na ang balik sa zona na, July 27. So, Yes. ano pong update sa anti-dynasty bill? Diyan sa inyo? Ay, nako. Hindi naman anti-dynasty bill yung ipinasa sa second reading ng House of Representatives. Ano yun? Legalizing political dynasties. Instituting political dynasties. At ako ay hindi sumang-ayon dito sa pinasa at nag-withdraw ko bilang isang co-author nung nasabing ng batas. Dahil budol lang yan, budol. Dahil pwede 10 kahit sabay-sabay, sunod-sunod na magkakapamilya. Dito sa batas na ipinasa, pwede. So, sir, sabi na mga during the consultation, dito po kayo, kita tayo I think that that's February. Parang nakita naman natin na yung kagustuhan ng mga mamamayan ay talagang yung iba nga gusto isa lang bawat pamilya. Yung akin yung panukala para medyo hindi naman ganong one national, one local. Pwede. Wala hindi talaga kaya ng mga dynasties na bitawan yung kapangyarihan. Talagang ito kumbaga sa hindi na nila kayang bitawan yung kapangyarihan at paghahari sa kanilang mga lugar. Kaya hindi talaga pinasa at gumawa lang ng budol law. Pinaasa lang po ang taong bayan. Sir, sabi ni Pinaasa Congressman Zia Alonso Adjong, sabi po niya na nanigurado daw sila during the 5th SONA of the President, itong anti-dynasty bill magiging batas na at ito po ang parang... palagay ko medyo malabo yun dahil... wala na eh. Ang version ng Senate malayo eh. Paano yun? Pagdating sa BICAM, wala na yan. Hindi na aabot. So, 3 araw na lang. pagbalik niyo sa July, sa I think 3rd Monday after the SONA, during the SONA, session na po kayo. Ang mga topic karamihan dyan yung mga budget para sa yung NEP, National Expenditure Program. So, magkakaroon pa ba kayang tapos yung impeachment hindi na Wala na? Wala na. Malabo na. Nako. So paano yung sir yung impeachment pa? Bakit ba ang mga atat yung mga kasamahan mo diyan sa Committee on Justice na parang nagkakagulo ang bayan eh. Wala na naman sa House o nasa Senate kaya sila nang bahala diyan upang hindi naman tayo makusahan na may pinapaboran. Bahala na. Nasa trial na naman yan. Bahala na yung trial. Ang may pananagutan dyan, yung impeachment court, yung mga senador natin. Naputol. Ayan, dapat ako yung pangutana. Ni kalit lang totot, pero ako yung pangutana kay kanin siya man to tig pamot tig pamaba lang. Pamaba sa una sa Liberal Party during Leni og Pinoy. Kay Liberal Party may mangutana ta ani kay mura mag nagtupong-tupong na daw ang survey sa kani Vice President Leni Robredo og Vice President Sara pareho ni ha. Congressman Igay, sorry po naputol po tayo. Okay. Sir, dito po tayo sa 2028 kasi may mga surveys na lumabas na si Naga City Mayor
at dating Vice President Leni Robredo, ayaw daw tumakbo. Pero nakikita na natin sa taong bayan ngayon na parang nalagpasan na niya ang survey, ang rating ni Vice President Sara. Ano po bang, nagkausap na po ba ang buong Liberal Party members tungkol po dito, sir? Para siya po ang posibleng magiging third force sa 2028 kasi may BBM, may Duterte sa camp. Ano po bang posible na mangyari? Kayo po ba willing na i-post si Vice President Leni? Ay ako nga yung una nagsabi na ang pinakamalakas na panlaban ng opposition ay si BP Leni. Kaya lang siya ay tumanggi at sinabi niya na hindi siya tatakbo. So siguro marami na rin nagkumbinsi sa kanya pero wala talagang hindi pa siya sumasagot. Kaya siguro we'll leave it at that. Total marami namang mangyayari kung ano mangyayari sa impeachment process na kinakarap. Saka siguro natin pwedeng pag-usapan kung sino yung mga pwedeng tumakbo pag natapos na yan. Kasi may impact kung ma-impeach ma-convict si BP Sara. So may impact yan. Baka maraming tumakbo. Di ba? Kung di naman ma-convict, baka maobliga na ang opposition isa lang talaga. Kasi kung hindi ay baka mahirapan. So, yan yung mga senaryo. Kaya siguro lahat yan ay mga desisyon ay nakabinbin yan hanggang matapos yung impeachment trial ni Kasi BP Sara. Kahit hindi ma-convict sa impeachment court, pero makita ang ebidensya, parang sabi ng mga netizens dito, Congressman Igay, na fight daw between the good and the evil sa 2028. Kaya nga, yan yung dapat nating huwag natin i-prejudge, tingnan natin kung ano yung mga ebidensya na iharap. At siyempre, kaakibat yan, hindi lang naman si BP Sara ang uhusgahan din kung tama ba yung pinail ng House, di ba? Na impeachment, tama ba yung mga ebidensya? At uhusgahan din yung mga miyembro ng Senado na tama ba yung magiging desisyon nila sa base doon sa mga ebidensya na ipipresenta. Now, sir, dapat maging bukas ang isipan ng mga Pilipino. Alam problema kasi sa atin, para tayong Toyota Crispa nung araw. Alam mo yung Toyota Crispa. Yan, tama yan, sir. Di ba? Kahit na may maling ginawa, yung halimbawa na nanuntok, nanipa si Jaworski. Pag Toyota ka, kahit na nanuntok na nipa, kampi ka pa rin si Jaworski. Sa Crispa, may akusasyon doon na naghuhulog ng laro. O, kahit tama yun o hindi, basta Crispa ka pa rin. Dapat hindi ganun lang ang mga Pilipino. Tingnan kung ano yung tama. Kung ano yung tama, yun ang kampihan nila. Kasi kung ano yung tama, yun yung makakapagpaayos ng bansa natin. So, sir, kung may mga pangamba yung mga netizens natin dahil marami pa namang nagsabi na kami po ay umaasang wala ng korupsyon after this administration. Ibig sabihin, ibig sabihin... Alam mo, yung buong mundo naman, may korupsyon. Lahat ng mga bansa may korupsyon. Ang mahalaga lang na minimize ito. Kasi hanggang tao ay tao na makasalanan. At may mga temptations at may talagang maski nga doon sa pinakamahigpit, binabaril na. Sa China, binabaril na yung mga corrupt doon meron pa rin, di ba? So, yan yung pero importante, makikita natin na yung batas ay gumagana at talagang pag ang gobyerno ay talagang hinahabol yung mga gumagawa nito. Pero sir, tatakipan. Ang problema kasi sa atin, sabi ko nga, isa sa pinakamatinding ugat ng korupsyon sa Pilipinas at kaguluhan sa politika ay yung mga dynasty. Hindi naman pinag-aawayan dito kung ano yung makakabuti sa Pilipino. Pinag-aawayan dito
kanino ba ako? Sa Duterte Dynasty o sa Marcos Dynasty? Yun ang pinag-aawayan. Hindi naman yung kapakanan ng bayan. Sobra na-polarize lahat ng mga Pilipino ngayon, sir. Lalong-lalo na kasi sobra namang grabe ang influence ng social media. Now, yung mga Pero makikita mo naman na Mm. kabi-kabila naman. Panahon ni Pangulong Duterte, may akusasyon ng mga extrajudicial killings. Kaya nga nakakulong siya. May may akusasyon ng ng malaking mga korupsyon sa Parvali. Ngayon naman, panahon ni Marcos, ay yan naman yung flood control. Yung pinakamalaki, trillion. Di ba? So, parang tayo damn if you do, damn if you don't. Kahit kanino ka dun sa dalawa, walang mangyayari sa bansa. sir, yung mga idealistic na yung mga Gen Z, yung young generations, sila po ay umaasa na pati mga anak namin umaasang mawala or ma-minimize yung corruption. Kasi ang tanong nila, dapat talaga bumoto kayo ng tama kung sino yung sa tingin nyo ang problema nga sa atin yung parang itlog at manok. Ano ba ang mauuna? sino manguna? Yung Manok o itlog? yung manok o itlog, yung maayos na politiko o yung maayos na botante. Sir, yung Di ba? umaasa, sir, Congressman Iga, yung mga umaasang ma-minimize na lang yung corruption, pero ang tanong nila, kung sakaling si Vice President Leni doon po sa kampo or supported by the BBM group sa 2028 election, sila po ay ayaw daw. Kasi ayaw ng mga estudyante at yung mga naniniwalang mawala ang corruption kay Vice President Leni kung hindi siya doon kay Marcos. Wag na si Vice President Leni kasi baka maging personal. For example, ako, liberal ako. Para sa akin, ayoko na makipag-coalesce sa mga Marcos. Kasi, paano yan? Pagka, hindi naman nasasagot yung pinakamalaking korupsyon at hindi naman napapanagot yung mga sa pinakamalaking korupsyon, umihinto. Pagka yung mga matataas na, pagka ang mapaparusahan lang, yung mga maliliit na employees, yung mga contractors, saka yung kalaban sa politika. Pero pagka hindi kalaban, pagkakampi, wala na. Pero hindi naman mangyayari yung yung trilyong korupsyon na yan kung hindi nagsabwatan, executive, saka legislative, members ng gabinete na involved yan sa BBM. Di ba? Hindi naman mangyayari yan. So, ibig ko sabihin, kung makikipag-collaborate o coalesce ang Liberal Party sa administrasyon, di parang kasama na rin kami doon sa pagtatakip ng korupsyon na yan. Totoo po yan, Sir At San. pangalawa, paano kung nanalo na yung presidente ng LP, kung tinulungan ng Marcos administration, pakakawalan ba yung mga nagkasala? Yan. Oo, yung mga tambalos-los, pagkakawalan. Yan. Yung problema. Kaya, saka sino magiging oposisyon kung magkasama LP saka administrasyon? Di ang magiging oposisyon ang mga Duterte. Hindi na kami. Now, We will be part of the administration. So, kung part of the administration, so we will have to defend the administration. Ganun ba yan? so, sir, ito pa. Ito yung tanong ng mga tagapakinig natin. Si Senadora Risa until 2028 na lang sa Senado kasi last term na yan po ngayon. Now, sabi ng mga kakampi rin niya sa akbayan, she's willing to run for president in 2028 at sabi niya, kailangang iisa lang talaga ang opposition sa 2028 against the Dutertes. Now, paano po si Risa, sir? Kung Hindi, paano? Isa lang oposisyon to the Dutertes. So, ano po mangyari Ibig between sabihin, Risa and ibig sabihin, parang coalition yung LP at saka akbayan? Ayun nga, hindi ako agree sa gano'n na we will have to coalesce the Marcoses kasi if you can coalesce the Marcoses, you are the candidate of the administration. Di ba?
And if you're the candidate of the administration, then the opposition will be the Dutertes. At yan yung pinakamasamang mangyayari sa Liberal Party sa tingin ko. Mhm. Sir, ito pa, sa Tuesday, may iba po tayo, list tayo sa ekonomiya. Sa Tuesday, next week, second to the last session na lang po niyo. Mayroon po daw hearing dyan sa Committee on Agriculture sa mababang kapulungan dyan po sa inyo dahil parang quadruple na daw yung minimum access volume ng mga importers from sa ngayon ay kulang daw ang supply ng ating pork dito sa Pilipinas. Kaya dinoble, triple at quadruple pa. Sir, dito sa ground, sa amin dito, sobrang supply. Bakit po mangyari at ano po bang stand nyo dito kung sakaling sumama kayo sa hearing? Ay, pag-aaralan natin mabuti. Ano yung data? Kasi kailangan makita natin yung data kung talagang kulang o ito ay gawa-gawa lamang ng mga importer ng pork. Kasi alam mo, talagang talon-talo yung meat, yung pork ng Pilipinas kasi napakamura ng mga frozen na pork. Kami po, sir, kami po yan, backyard hog raisers. Lugi Kaya kami. yan yung lugi talaga. Talagang ibig sabihin mahal yung feeds dito. So yung mga imported galing sa China napakamura. Kasi yung anak ko, alam ko yan dahil yung anak ko may catering business. So ang preference na nila ngayon na bilhin yung mga imported dahil napakamura. At kung bibili sila ng local, mahal yung pagbebenta nila. Siyempre. At pag nagmahal ng pagbenta nila, agrabyado sila sa bababa yung kanila sales, di ba? So, sir, sana, bakit po, kami po, kasi Sige, nag-iisang titingnan Igay-Irise natin. lang po kayo sa mababang kapulungan, Congressman Igay. Para nasa sentro ka para sa tao. Yung lalong-lalo yung pinaka-latest ni mong privilege speech para sa taong bayan talaga, sir. Paano mo ba, ano po ba posible? Mamayaan mo ako ka at dadalo ko sa Committee on Agriculture sa Martes para ika nga tingnan yung i-present yung ating makita natin yung i-present nila Sana mga po, sir. datos. Sana po. Kasi nakikita ko kasi ang problema pa natin dito sa ating bansa, for example, kung sobra dyan sa probinsya, kulang dito sa Metro Manila, parang kumisa, mas mahal pa yung transport cost ng galing sa Cebu papuntang Maynila kaysa galing tama po. sa China. Lalong-lalo na sa lechon. Kaya yan yung problema. Siguro yun yung paano natin. Tignan natin. At saan mo nadadalo ko sa Martes para mabigyan ko ng updates kung sakasakali. Sana po, sir. Sir, last na lang. Isa lang po kayo sa 318 congressmen dyan sa mababang 314. kapulungan. 314. 314. Sir, isa lang po kayong parang nag-iisang Igay-Irise, walang kasama, walang membro sa pamilya na nasa politika. Sir, aasahan namin ang inyong kakayahan sa Martes kasi sana po, sir, yung executive ay magsusubmit ng National Expenditure Program para aprobahan nyo dyan. Sana po, sir, ito po panawagan ng taong bayan sa mga mambabatas natin. Sana itaas natin yung budget ng Department of Agriculture, hindi yung sa DPWH. Kasi yung mga farmers, siyang nagpapakain sa ating lahat, sir. Kung sana po sa 2026 proposed budget at 27, kayo po ang mangunguna sa pag-question kung bakit maliit ang budget ng agriculture. Sige. Sige natin yan. Pag-aralan natin yan. Bagay na yan. So, At kung paano. Alam mo naman na medyo ang aking distrito ay highly urbanized. yeah, Kaya, it's you see. kaya limitado yung aking kaalaman pagdating dyan sa mga pangyayari sa mga rural o provincial areas dahil ang aking base ay sa highly urbanized area. Pero sir, sana Anyway, question pag-aralan natin. Sige po.
Sige po. Congressman Igay, maraming salamat po sa time mo ngayong umaga. At in some other time, tatawag din kayo po kami sa inyo for updates. Salamat po. Si Caloocan City Congressman Edgar o Igay Irese, matagal na nating kaibigan siya kasi siya po'y tumanda na habang tayo ay hindi pa. Kahit mahirapan tayo sa kalisod, andito pa rin tayo. Mau ba?